So, hi! This time, na-mix ko na po yung pork and beef giniling na niluto natin. So, make sure you have the oil, gigisahin niyo siya with the bawang and sibuyas. So, mix together na po siya ngayon. Then, this time, kung luto na siya, we're gonna put our sauce. The UFC Sweet Filipino style para po matamis ang ating spaghetti. So, it's a sweet spaghetti. Filipino spaghetti. Alam mo naman, ang ating Filipino spaghetti, sweet, and there's a little bit of anghang. Okay? So, just mix it together. Then, our pasta is still cooking right now. Okay. Okay. There we go. Now, while cooking this sauce, I'm gonna cut some Filipino hot dog. Okay. So, ito po yung ginagamit kong Filipino hotdog, Pinoy Delight, cheese and juicy, jumbo hotdog. So, while cooking that, I'm gonna cut some of the hot dogs. Alright, ganitong pag-cut ko ng hotdog. Ito, masarap itong spaghetti to. Gustong-gusto to ng mga bata. Especially ng mga bata. Pero, ang mga matatanda din dito, gustong-gusto itong aking spaghetti. Ayan. Tapos, imimix lang natin to sa ating sauce. At ready na ang ating spaghetti. Ito na ba yung pasta natin? Sa pasta, malalaman mong luto na siya pag kinagat mo, malambot na yung pinaka-pasta niya. Okay. So, just mix it together. Okay, there you go. Also, ang ginagawa ko, hindi ko siya pinagsasama yung pasta and the sauce kasi pag pinagsama yung pasta and sauce, minsan yung iba mas gusto nila maraming sauce or yung iba naman konting sauce. So, better nakaseparate siya pag sinerve ninyo. Okay, see you on the last part. Or 3.